Kalusugan, makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Nandito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano po ang magandang benepisyo ng naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle C Media Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay, 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinunansa na po, so pagbaksina sa iyang second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ng kadaiman kami, dahil man pwede kami mag-admit sa BRTTH sa bawal, dahil man sa kadaiman na mga bantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung na po tumagin mo ang pangarang ng physician surgeon. Dumantik para injeksyonan siya kay pitong aldaw, salukang pitong aldaw, ning antibiotic sa kamay mga reseta pang mga bulong na mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, kuminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, balik ko lumang sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos, nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Tinot, ang blood chem niya, papapasuprayasin na niya. Ang utro ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Anong taon na suprayasin na niya? Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano ni sa BRTTH, pinabasa ko yung result. Ang tawon ngayon, ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist kayo, na dialysis ngayon iyan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, habo niya magpa-dialysis. Pagpaparalukuton ngayon ang lawas ko, ang nangyayari ko maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining Amazing 4 radyo. I-try ko, nagdigda ako sa Doc Joey Bitito. Igapot ko kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt nung blood chem na alang gawin sa creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna, subukan natin. Subukan mo tangay ining Amazing 4. Diyo, inot andara ko sa nangani 1K. Dati akong ibang konta. Tinawan ako ni Doc Ning 3
3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Naon naman ako rin sa half month, 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya. Dati, ang sarong-san bro. Nagtatawad na nga niya, abot na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na. Naanit baya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala mi, tara ko naman sa park, sa Daraga, libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so kaya tinay niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Migawa Amazing 4, twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin may papaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak. Dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Umapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagati ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, tatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle, ngunyan, daila. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang basic ko. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo, Nanay Wenceslada, sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. Suaki ko, may kaginhawaan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparapulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo. So, dumana Sa kita. taon. Oh, kasi 25 days pa lang siya uminom. O Opo. 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, pare. pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mo ito? Yun namang gout ang masol. Ang tansabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparapulog kan bitis niya. Tada siya masyado na pagkatindog bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Pagpapulog din ang dahil nga talapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa Roma na dahilan yan. Okay, so imbita natin, Nanay, yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong tabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo din di kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine, at in just 18 days po nagnormal yung pong creatinine. In 25 days normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito, aprobado ng FDA at samutsari na ang natulungan nito. Maraming salamat, Nanay, Opo. and hopefully for the best, at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God bless po. Opo. Ako po, nag-suffer po ako in traumatic depression. Sinapal ko po ang ako, kinulugan pisikal. Kinutya, tinaraman ki mga manlain-lain na mga malalangit at maraming malalangit. And
Kaya po ako na-depress. Ngayon po, share ko lang po yun sa inyo, story lang, nag-iagi ko sa buhay. Buhay po ako sa synthetic na. Ako po, biro ang depress. Ngunit po ang sarok na bulong na tigre-reseta sa kuya, pampakatipong, ulan sa para na katulog ako kimarami. Pero po, para sa kuya, ini naging effect ko sa po. Alam po nito kung nata. Ang ano po sa kuya kan doktor, 1 tab every before bedtime. So, minsan po, nakakatulog ako yung mga alas 8 na ibang day. Kaya lang, pag alas 11, nagigimata na naman ako. Dahil na naman ako nakakatulog. So sabi ko, if I will continue ini, magbubuhat ako. Tada ko lang kung mauubos kayo ini. Ang gawa po ini, antidepressant na po. Hanggang sa ini-inserter. Ini pong mga ini, para po sa kuya, dahil po ako naging marathon. Alam po nito ang sarap po kayo, kantidad 80 pesos. Ini pang pagkaturok, sangga po, ining sarap, 90 pesos. Konsumo po ako 200 to 300 ang konsumo pesos a day sa bulong na yun. Kaya lang po, dahil po nararasan na pag nadidepress po, pag kita magulugon sa payo, nagaro ako tigba rin na pag sige kong kain isip, tulugo na halos nag-aarap masama ko kaya para paday ko po ara magiging ko. Then mga di po ako sa Diyos sa kang June 1. So katrabaho ko sa LGU Kamali, nagtrabaho ko. Sabi ko bro, dahil ko naaram kung sa'yo na kumakokibol. Kasi po ining sa room box na yun, 8,000 lang sa room 100 pieces kayo. Maliban pa po dyan, kaya kuhan ko pa po ini. Sabi ko kato sa katrabaho ko, sa'yo na naman naman kumakuha ka. Pangbagal kinugulo. Sabi ka po ni Junel sa kuya, bro, ini istingon ko. Tinawanan niya po ako, ini produkto kang Miracle Health Corporation. Ini lang po ang pidiin po. Kaya pirmi na po ako kaya niigwadig di sa bag ko. Sabi po sa kuya ka ni Junel na nakatrabaho ko, testingon mo nga yun bro. Inot na ginibo ko po kani 2 times a day ko. Sa rong mega 8 at mega 1 sa aga, sa hugtong, sa banggi. Aram po nito, in just 2 days, ang tulog ko marahay. Dahil nagbumagabag sa payo ko na pag nag-overthink ako. Dahil po ako parang nag-halusinate. Kaya ito, sabi ko, dadakol-dakol na binakal ko naubos, halos gabos ang sweldo ko sa mahalong ining mga bulong na ining mga synthetic na yun. Ini lang po at tigilan. Sa ngunyan po, sabi ko, kato, kay Junel, anong kumpanya ito? Tagaro na para kay ako. I think kato, Ma'am J, ano po ito? So, week before, bago mag-opening na, June. June. Mga last Nag-attend week. po ako digdigang seminar, pagkaining Miracle. Duman ko po naintindihan. Pero ito po, na first week ng June, na pagtumar ko po kayo, dahil po nagtarang sa kuya about the gift. Maski po itong nag-invite sa ko. At sabi niya sa ko, inumon mo lang ngayon iya, saka na ako sa imo mapaliwanag. Sabi po kayo sa kuya ni Junior. Siya po, ininom ko lang. In-observe niya ako 1 week. Sabi ko, okay ako. Nagapot na ako. Siyain ako kay ini magkakabaka. Nagdating po ako digdig sa na. And mas magayon pa po pala kanapa. Dahil lang pala na kumabakal kay ini bulong pala. Mabakal pa ako digdig. Naparanay na ako. Pwede pa akong kumita. Kaya sabi ko, mahaliwan ko na ini mga synthetic na ini sa diwan ko. Kung man siya na po pala ang katapat. Kan depression po. Tayo imagine po, several years ago, pirang box ang nauubos ko kaan. Ang gawang box na iyan na tag 100. Dahil nga po, nag-aapat na bulan sa po. So, luckily, through kay, sa pangajig ko na may ipadar sa kuya ang Diyos na tao na mamimigbigan ko, luckily, nagkaigwa ko kay katrabaho na nakapatunay digdig na ini talagang from the word itself, miracle, milagro. Haloy na po ako naghahanap kimilagro sa buhay ko na habo ko panghabang buhay na may
ang sweldo mi sa LGU burat naman ang baba o tadya order man sa kami halos sa bulong lang po na kaya I'm very lucky sa Miracle Health Corporation ko kay Doc Joey na namibidan ko po yung production ito. Hindi po, dahil po akong nagbabaso na hanggang sa munyan po ini marahay po ang katurog ko dahil po ako nakakaisip kung ano-ano wala o taapot po suicidal ano na ako matubod po ka mo sa dahil pirang beses na po ako nag-attempt mag-suicide dahil lang sa depression. Nasabi ka ng psychiatrist, iyo ang mga reseta sa kuya na makakabulong sa kuya. Pero dahil, inilang talaga. Inilang po talaga. Kaya nauna ang pasalamat ko kay Doc Joey. Bako dahil sa iya, siguro ko po ako mga, dahil ko alam kung ako tuluyan ang na-depress, nabuha, or ginadana sa nasa dito. Dahil po ako mahuli. Dahil po ako tultul nakatulog. Pirmi lang po akong mag-overthink. Pero nang dahil po, matataran ko po sa inyo, 80%, bago na nga ni 50%, 80% sa gawang simana ko pala po ipagkumara. Klarado po ako doon. Nakag-iisip ako kimarahan. And dahil na po ako kay mga kulog kay Bayong, parang tuwid na po sulandas na tigaan. Kaya po, nagulaon po ng God at pasalamat po kay Dr. sa Miracle Health Corporation sa na-develop ining natural, o synthetic, kundi food supplement na bulog na nakatabang sa kuya bilang sarong na depress na tao. Pero pa po dyan, ito pong sabon. Anong sabon po nga? Very soap po. Halo yung na ako, igwat yung mga rashes na napulo na sa kuya pig ano na mga cream igawanit dyan so BL cream po baga kung aram po nindo so kulay-pulaan kagana ito nag-i-epekto kaya lang pag-arap kaining may mga durudaplis na naman ako minagatulong naman siya hanggang sa ako makagaw na naman ano na naman siya so gano'n po baga nagdadami pero dahil ko siya matatarong na bunitan kung hindi po baga bilog ito dahil lang basta pag arap kaining dumug ang skin ko minagarap po siya so makaaga naman ako sabi sa kuya ka tuni Junet itry mo ngayon ino baka ngayon magkatabang pa sa inyo 3 days ko pa lang itong pig gagamit sa hawa ko nawala po siya, nag-dry siya tapos ngunyan, pag pigihirap ko po baga pero pag mati ko, nagkikinis yung skin ko kaya very effective po talaga produkto kang Miracle Health. Makulang po ining bulong na dara-dara ko kundi po gabo na na produkto kang Miracle Health. Kaya po, hindi, kung ma-invest po kita, di po kamo mapapasok po. Kaulian na kamo, makita pa kita doon. Makulang po, halimbawa ako naka-invite, makulang po ako ang makita, kundi kita po gabo. Invite ko, kita tagabo. Invite nyo, makita ka. Gabos po, kinalipin. Kaya po, digdi, wala po kompetensya. Hindi po, sana ba kita nag-aangat? Kung igwa ka ki-share, igwa sinda kitita. Kung igwa ako, igwa mo po ka makikita. Gabos po yan. Bako po yan araw ka ibang networking na kapag ka, dahil kang invite, dahil ka kita. Maray po nga ni Digita, effective po ang produkto sa iba po, dahil wala po. Ini po, patunay ko po ini, nainit talagang nakapauli sa kuya, ang Miracle Health Corporation. Salamat po. Maray na hapon kami. Ako po si Anthony Armando Toledo. Presidente kan Pawa Manito Albay. Ang inot po ang mga namatian ko. Purlog ang bitis ko. Diabetes ko alang kawon. Tapos di ako nagka-basketball. Ganyan po kang pinunan ko sa pag-take kang ali kay Dr. Bitito na ang dinaraman ni sa kuya na primahon si Annabel na Toledo. Recommend na sa kuya. Unya kapag take kang bulong, duwang simana sa nanganit. So magayon so response Miracle C, Osmega 1, Multi-5 Mega A. Tinaawan ako kimaray na nakapag-basketball na ako ngunyan, nakakakarigos na ako sa dagat. Ang iro-iro ko dito sa harong, supervise ko. Magayon ang tinaw sa kuya na sponsor kan mga vitamins na tapos mga bulong. Ngunyan, pasalamat ako kan niyo sa grupo ninda na nagtaw sa kuya dito nagdara. Salamat kung pig-encourage ko man tabi ka mo. Sana dahil pagtipilan ng buhay ta. Tawan ta ki maray na ano uga naman sa mga bulong. Mga sa sabayan ta sana mati kita kang bulong, sabayan ta man ki sa taas sa Manladyo, kita maray pa. Isa na tabi, salamat po.
Maray na hapon tabi. Ako po si Anthony Arman de Toledo. Presidente kan Pawa Manito Albay. Ang inot po, ang mga namatian ko, purlog ang bitis ko, diabetes ko alang kawon, tapos di ako nagka-basketball. Ganyan po, kang pinunang ko sa pag-take kang ali kay Dr. Bitito na ang dinaraman ni sa kuya na primahon si Annabel na Toledo. Recommend na sa kuya. Unya kapag take kang bulong, 2 semana sa nangani. So magayon so response Miracle C, Mega 1 multi 5 mega A. Tinawan ako kimaray na nakapag-basketball na ako niyan, nakakaregos na ako sa dagat. Ang iro-iro ko dito sa harong, supervise ko. Magayon ang tinaw sa kuya na sponsor kan mga vitamins na tapos mga bulong. Ngunyan, pasalamat ako kan niyo sa grupo ninda na nagtaw sa kuya di nagdara. Salamat kung pig-encourage ko man tabi ka mo. Sana dahil pagtipilan ng buhay ta. Tawan ta ki maray na ano uga naman sa mga bulong. Mga sa sabayan ta sana mati kita kang bulong, sabayan ta man ki sa taas sa Manladyo, kita maray pa. Isa na tabi. Salamat po. Good morning. I am Gloria Aceroligtas ng San Roque, Legazpi City. Ako po pumunta dito kay Doc Joey Bitito noong pa, way back 2018 yata. 19, ganyan pumunta na ako dito. Malig pa ito ng office niya kasi mayroon akong ovarian cancer. So, nag-try ako na mag-take ng medicine before, nag-take ako ng Mega 1 muna, tapos ngayon, i-maintain ko na ang Mega 1. Matagal na po ako nag-take ng Mega 1. Awa ng Diyos, kasi binigyan lang ako ng taning ng hospital na for 3 years lalo ako. Kasi cancer na stage 4 cancer ako. Pero awa ng Diyos ko ngayon, magsi 6 years na ako, still alive and kicking. Kasi continuous lang po ako ng Mega 1. Yun ang bali iniinom kong gamot na nakakatulong maliit sa akin. Hindi ko naman kayo inaan na gayahin ako, pero that is the way I found to myself. Sana po yung mga nanonood na mayroon kayong nararamdaman o kayo mag-hesitate na pumunta dito para kahit pa paano matulungan kayo. Kung pa nga nag-request ng kumuha pa kayo ng ganito, kung ano kasi kinakailangan ko yun. Pero okay naman sila mga kausap. Awan ng Diyos ngayon, malakas na ako. Bumalik na ang nakakapag-drive na ulit ako. Kaya natutuwa ako. Natulungan ako dito. Hindi lang po. Ako po si Norma Muhar. Yung nanay ko may bukol sa gums. May nakapagsabi sa kanya na mag-take siya ng Ditokidok, ng amazing, for ngayon pa lang, 2020 siguro. Baga 1 taon na si Mamay Buko. Tapos, yung pinsan kong si Wood na naag, yun lang kapagsabi sa akin, try mo nga yung amazing for. Kasi may siya, diabetic na hindi na yung paa niya. Ito parang may ubad. I-try mo nga yung amazing for nito. Baka maalis nga yun. No? I-try ko nga ng 2 buwan lang. Nung pa lang, nung December, hanggang ngayon, kaya nagka-try, maski pa unti-unti na lang, maski wala yung bukol, bumibili ako ng paunti-unti. Kasi, na siya, nakakuan kami, para si Manon, mga 1 taon na siya may bukol. Pa-opera na rin namin sa Esteves. Kaya hindi mo natuloy kasi wala mong kami pera. Ang edad niya ay 92 na. Operahan sana siya ng bukol. Kaso, inabot ng nervous. Wala naman kami pang opera. Kaya, dito na lang kami kay Doc.
mga nag-take si mother siguro mga 2 buwan, natanggal yung bukol niya. Kaya ito, bumibili ako sa kanya ng Amazing 4. Yung pa lang, nung December, hanggang ngayon, kaya nagkatry, maski pa unti-unti na lang, maski wala yung bukol, bumibili ako ng paunti-unti. Makulit man kasi nga yun. Mag-try din kayo ng Amazing 4 kasi kami na namin na magaling na gamot para yung mga food supplement ni Doc na Betito. Mag-try na namin. Kaya eto ngayon, patuloy kaming nagiinom si Ma. Ako po si Eugenie Olentino, taga Kamalig, Albay. Yung patient ngayon kay Doc Betito, kasi po yung asawa ko si Melchor Olentino ay dati na po dito na nagte-take ng medicine ni Doc. Dati po, doon siya sa Albay, outpatient lang po siya. Balik-balik lang kami. After 6 months, mapacheck up, mapabago na makitulong. Basta halo yun po. Siguro nasa 1 year and a half, balik-balik si Ago, na iyo magiraray. Sige lamang ang bakal mikimahalo na bulong. Kunyan po, nagdamog si Agong kay Doc Betito sa radyo. Parang siya na degree na mag-try. Ngunyan po, ang pipig-take niya kay Inod, 3 times a day, pa-mega 1. Ngunyan po, 2 times na lang. Kasi marahil na po ang pagmatik niya. Dahil ko na po sa mga helan niya, nagkaralingaw na basta irregular ang palpitation ng puso niya, naglalabot na sa dugo, may high blood siya, ano pa ito sa sarong. Garing dahil nakaihi ba na to? Oo, so may prostate problem. Yan, iyo po. Kaya, salamat sa Diyos mo niyan. Maski man ako, gari, magayon ang pagmati ko na si Ago, maray naman. Kaya ako naman, sunodin na sana kaya kami, ang edad niya 69, ako 67. Kaya lang, ininok ko si Ago paranig, maulian siya. Kaya, salamat kay Doc Betito. Nanadalog ni Agong sa radyo. Siguro po sa mga parientes ko na dahil nagtutubod. Tapig istoryan ko nga ni kamo, gari, abo nito magtubod. Pero mo niyan, magtubod na kamo. Taon ni nga ni si Agong narahay na sa kahaluyan. Araw nito po na nalakot niya sa hospital digdig. Na mga mahalon ang blue. Basta ito din ang pagkakaroon na. 670 plus ang kanyang creatinine. Ngayon, nung uminom ng ating Amazing 4 3 times a day, naging 101 na lang. It's normal. Nagpapasalamat ako doon. Sige lang, Bo. Ngayon ko lang kasi doon na, ano ko na mapayat eh. Ako si Ma'am Elizabeth Velasco, 64 years old, Hinubak ng Albay. Maganda po ang pagbabago sa aking katawan, sa pag-ihi, kahit sa pagtulog, maganda na po ang pagtulog, sa pagkain, maganda sa pagkain. At yung mga masakit ko po dito sa aking paa, na nawala. Ako po si Mrs. Marcelina Vivar Magmanla. Nakalakad ako na sobrang 1 kilometro. Mainit pa yun. Yung immune system ko talaga lumakas na. Ako ng Mega 1 3 times a day. So yun po, nakakita ko yung result and development sa pag-take ko ng Mega 1. Dati talagang hinihimatay pa ako that time na mag-menstruation ako. So as of now, hindi na po siya and hindi na siya masyadong masakit kapag may menstruation ako. Nagasakit ko linggo. Diba akong scoliosis. Kung Mega 1, pag 3 days pa lang yun ako namamatian na pagbabago. Hindi ako tinulog ng galing na magdigdig. Hindi na makukuha ang karahayan kasi nakamatian. Ako po si Jimmy Batalya, taga San Fernando po. Yung tatay ko po, marami pong maintenance sa kanyang iniinom. Uminom po siya ng Mega 1. Sa loob po ng 1 buwan, malaki na po yung pagbabago. Na i-try niyo pong pumunta po kay Doc Joey
At uminom din po ng Mega One. Ako po si Annalisa Mancera Miliano from Mobiliar Albay. May diabetes po siya, high blood, tapos may asthma. Pigtawan po siya ni Doc kang Amazing 4. Tapos ngunyan po, sa loob ng 3 bulan na pag-take niya kang bulong na ito, na pigtawan ni Doc, okay na po siya. Ako po si Benny Australia, Ginubatan. Mga sakit sa lawas ko kaya grabe. Nagadun po ako dito sa kay Doc Joey sa Amazing 4. Nag-try ko po mag-inom sa to. Tapos po pag 5 daw, namatian ko sumarayang pagmati ko sa lawas. Ako po si Mrs. Cherry Arena, kang Maslog, Legazpi City. So ang agum ko si Mr. Marciano Arena, na-stroke siya noong November 2020 last year. So nagkaigwa siya tulos na wheelchair nung ilinuwa sa hospital dahil taday na nga siya nakakalakaw. So may reseta sa iya na 4, na inom niya ito sa laugkit 3 bulan, sobrang 3 bulan. So hanggang dahil pagbabago dahil karahayan, kang bulong na ito, naisip ko na mabalo daw niya ako magbakal kibulong digdi kay Doc Joey kang Amazing 4. Amazing 4 ang pig-inom niya. Tapos, pag after kay pig-iling ko so agum ko, 1 bulan pa lang, gari makusugo na siya. Hanggang dit-diit na siyang, dahil na siya nag-wheelchair. So, kang itong inali mi na sa wheelchair, pag may kwarta kami, minabakal kaming bulong. Pag dahing pambakal, napupundo. So, gari maluyahon na naman siya pag dahing nakakabakal. Pero may na siyang mursot, orang pambakal. O di, ang gigibo mi, nanganap kaming pambakal, ibabakal mi na naman siya. Hanggang maski dahil siya nagkakaon, kitultol, makusugon ang buhay niya. So, ngunyan, sa wheelchair niya, iginilid mi na, hanggang sa unin na nga di sa opisina ni Doc. O ning siya ngunyan, nag-aarok na, nag-tabang-tabang na naman sa kukang pagluto-luto sa kusina. Kaya dakulang pasalamat digdi sa Amazing 4. Uningani mabakal na naman para dahil mapundo ang sa iyang pag-inom. Ta gusto niya pa man mabuhay, tamailing niya pa man ang 4 niyang apo. Kaya so nagpapasalamat po ako tinawan kami ki oras na mamidbidan mi ini. Ini pong wheelchair na dinara ko digdi sa opisina kang ni Dr. Bitito. Iyo po ini so gamit kan agum ko na ipapalit mi na lang po ki produkto na mainom kang agum ko niyan. Ta ini may tatabangan man da po kay ni si Doc Bitito na mas nangangay po man po sa Samuya. So salamat man po sa pagpalit ki inumon kang sa kong agum digdi sa wheelchair. Sa mga nakakaamid bid po sa ko, sa mga day pa nagiinom kay Amazing 4. So, ko manin try na makawakal man kamo kang arog man kay ning pigiinom kang agum ko para ang mga namamatian nindo, ang sa indong mga helang, marahay man, arog man po kang helang kang agum kong narahay duman sa Amazing 4. So, dakulangon pong salamat. Salamat po. Ako si Florencia Martiliana, taga Malabog, Daraga Albay. 17 ako ngunya na Agosto. Nga na taon. Noon, nagkasakit ako, na-paralyze ako, na-hospital ako, 2 hospital nga pinasukan ko. Tapos, nung nagaling-galing na ako, nagano din akong herbal noon, pero doon sa Pulangi, nagaling-galing naman. Pero hindi pa maalis-alis yung sakit ng ano ko, nararamdaman ko. Ngayon, narinig ko sa radyo, na dito nga kay Doc Bitito, na itong Amazing 4, di pig-try ko. O ngayon, galing na ako. 1 buwan akong minom ng Amazing 4. Kakatapos, ngayon, pig-maintenance ko na lang yung Mega One. Pagkatapos ko pag inom kan Amazing 4, maganda na yung pakiramdam ko, nakalakad na ako, maayos. Pagkatapos, pig-maintenance ko na ngayon yung Mega One. Ngayon na mo na, may maintenance, may gitna akong
Isang taon, mag-imigawa na, kagalaw na ako sa bahay, kakatrabaho na ako. Yung tugang ko, nagkasakit din. Felix Martiliana. Ngunyan, 64. Pagkatapos, pa-doktor din siya. Ang sabi ka ng doktor, tapos laboratory na siya, ang sabi sa doktor, ano daw, ida-dialysis siya. Kasi wala na daw siyang gamot na may resita. Tapos sabi kan tugang ko, duman ka na naman kay Doc Betito, ano mo rin ako ng gamot po, herbal, gusto din niya herbal. O dito nga, nag-ano ko kay Doc Betito, mahigit 1 linggo pa lang, ayos na yung paglakad niya, nakalakad na siya, di na siya alalayat. Pagkatapos, ngayon, inom pa siya ng gamot para gumaling na siya, pero di pa siya nakapagtrabaho. Pag-take niya ng 1 linggo ng gamot na Amazing 4, nakalakad na siya mag-isa, hindi na siya nagpaalalay. Kaya ngayon, diretso ang inom niya ng gamot na Amazing 4. Ngayon, nandoon na nga sa kalsada, naglakad-lakad na, kasabay yung mga makuapo niya. Tapos, kaya ngayon, bibili naman ako ng gamot para makadiretso ng pagaling niya. Kaya salamat dito kay Doc Betito, Miracle Health Corporation, natulungan ka. Pasalamat sa Diyos, natulungan kami gumaling na siya at ako sa masamang pagkaramdam. Kami, nasubukan mi na magaling na talaga itong kapatid ko. Dahil sa Amazing 4, hindi na siya nakadayet. Ito na lang na herbal na Amazing 4 ang iniinom niya. Kaya salamat sa Diyos at gumaling na siya ngayon. Hello, magandang umaga sa iyo, Madam Rose. Nakita ko ngayon ay bumalik ka dito sa amin dahil sa nag-avail ka ng ating Amazing 4. At noong first time tayo nag-hit, I think sometime July, marami kang iniindang mga karamdaman. Pakikwento mo po sa ating mga nakikinig at nanonood. Noong time na unang-una kang pumunta dito, ano po ba yung mga ang karamdaman mo? At nag-avail ka ng ating Amazing 4. Nung una akong pumunta dito, ang mga nararamdaman ko ay itong tagiliran ko, sobrang sakit. Tapos itong balakang ko, namamanhid ang paa ko sa kanan, saka yung ihi ko, mapula na may bula. Yun po ang kaya noong July, sumubok kang uminom ng ating Amazing 4. So nakainom ka po ng Amazing 4, I think 3 times a day ang inom mo noon. Ay ilang araw po, ilang linggo na namatian mo yung mga pain mo, yung pag-ihi mo at iba pang yung ano pong magandang resulta nangyari sa iyo? Sa pag-inom ko naman ng Amazing 4, namatian ko man na sa 3 araw na pag-inom ko, may namatian na akong maray, may nakakatulog na ako. Tapos yung pag-ihi ko, malakas na, tsaka nawala na yung pula. Kahit may bula, hindi na siya magpula. Kaya alam ko na tumalab na yung gamot ng Amazing 4 na iniinom ko. Ilang linggo o buwan po na nawala sa mga pain mo sa tagiliran, dito sa may paa, at saka sa likuran? Ilang linggo ba o buwan? Kasi I think nakainom ka ng ating Amazing 4. Sobra 1 buwan din ako nag-inom ng Amazing 4. Amazing 4. Doon sa 1 buwan na ito, sobrang 1 buwan, halos nawala ang iba't ibang mga karamdaman. Oo, nawala din ang karamdaman ko. Kaya lang, putol. Kulang ang pera. So ngayon, bumalik ka ulit dito kasi nagkaroon ka ng budget ulit. Kaya bumili ka ulit ng good for 15 days. Kasi sabi mo nga, medyo masakit na naman ang paa mo. Oo, yung paa ko naman masakit. Kasi 3 buwan kang natigil sa pag-inom ng Amazing 4. Opo. Okay, so ngayon po, ano masasabi mo sa ating mga kababayan na mayroon pong mga karamdaman sa kanilang buhay at sa kanilang pamilya? Ano po ang masasabi mo sa kanila para naman sila ay matulungan?
Sa mga kababayan ko na may nararamdaman, sumubok po kayo nitong Amazing 4 ni Doc Joey Bitito. Maganda po ito. Subukan niyo po. So yan po si Madam Rose. 28, Barangay Victory Village. Barangay Victory Village ay uminom po ng may isang buwan ng Amazing 4. Yung mga karamdaman niya pag-ihi, pagtulog, yung sakit sa likod, sakit sa tagiliran, sa paa, at natulungan po siya after 1 month. Ngayon po bumalik siya sa atin kasi nga po natigil ng 3 months dahil nga po sa hirap ng buhay. Pero alam niya na ito nakatulong sa kanya kaya bumalik po siya sa amin. So, sa ating mga kababayan, andito lang po kami para matulungan po kayo, lalong-lalo na po ngayon may COVID-19 at mayroong Omicron variant na kinakatakutan ngayon sa Europa at ibang bahagi ng mundong ibabaw. Kaya subukan po ninyo ang Amazing 4 from Florida, USA. Natural supplements, highest quality and proven and tested na maraming natutulungan. So Madam Rose, maraming salamat. Congratulations. Tuloy-tuloy po natin ang pag-inom hanggang sa totally tayong gumaling. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Okay, magandang hapon po sa ating mga kababayan. Andito po sa atin ang may bahay ni Mr. Roelio Marchan from San Vicente, Castillas, Sorsogon, si Nanay Merna Marchan, 70 years old. Ay kukwento po sa atin kung ano po nangyari kay Manoy, kay Tatay Roelio Marchan, age 75, nung siya po ay pumunta dito noong Marso 10. At ang sabi nga nila ay medyo malubhang karamdaman ni Tatay. Merong prostate, merong pong gallbladder stone, merong pong cyst sa kidney at gustong operahan. Pero sila ay nag-decide po wag operahan dahil nga po 75 years old na si Tatay. Sila po ay uminom ng Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Ito si Manny uminom. Ang Amazing 4 po, Miracle C, Mega A, Multi 5, Mega 1, all approved by FDA at galing po sa Amerika. At ito po ay binansagan na Amazing 4. Nanay Merna, pakikwento mo nga sa ating mga tele-viewers, kung po tayo titingin, yung pong mga karamdaman ni Tatay, yung pagpunta ninyo sa amin, at anong ginhawa na ibigay kay Tatay the first few weeks back, few days, hanggang sa after 3 months, sabi mo nga kanina, nagpa-ultrasound, mga test, nag-show na gumaling ng totally si Tatay. Paki-explain po natin sa ating mga kababayan. Afternoon po sa television. Ako po si Nanay Merna Marchan, along po ni Rogelio Marchan. Ang magsasabi ko lang po, nung Marso 10, bago kami nagbibigay Doc, ipina-ultrasound ko muna ito si Amon ko. Tapos, natuklasan sa ultrasound, grabe ang kamugtakot ng bato. So itong mga sa tiyan niya. Tapos talaga Doc, nagpara-iminawag ito. Sabi ko, Iyak ka na ng iyak. iyo kasi na kumakuha ng important pang Opera. Daan libo. Sabi ko nga ni kang doktora, niya, mano po niya doktor na espesyalista sa mga karamdaman, din nga niya,
Makakuha mo na kayo, magkikita naman niya sa kunya ka. Resitahan sa kunya kung ano dapat naman sa mga kahilangan ito. Nung paborito sa araw, siyempre di ako mapalagay ito, wala pa akong kaputa-kwarta. Eh, namamatay ko talaga sa radyo ang programa mo. Tapos may mga man duman. Mga testimonya na maraming natulungan. Oo. Kaya, pagka baga kayo do, nagdesisyon ako na imbes na baka lang kuning gulong na hali sa butika, hindi na ako nga po sa inyo. So yan po yung nag-umpisa po, Marso 10. Marso 10 po. Kasama mo nun si tatay, di ba? Ay, yung una, opo. So, nung uminom po ng Amaros, ang pagkakaram ko tabi, pinainom ko si tatay ng Amazing 4 times a day. 4 times a day po nung una. Ibig sabihin sa umaga, alas 10, alas 2, alas 6, at sa isang 8 ounces of lukewarm water. So, nung pakainom po nung Marso 10, ilang araw po, ilang linggo na may namatian si tatay na medyo maganda. Ang kung kayo Dok na wala naman siya masyadong namamatay ko. Dahil natin nagparakulog ang tiyan niya. Nagparakulog ang tiyan niya. Oo. Dahil nga po doon sa gallbladder. Tapos, nagparakulog nung uminom siya nung Marso 10, ano po nangyari? Ilang araw o ilang linggo para nabawasan yung kulog? Wala naman po siya namamatay ako ito. Hanggang sa na ito. Minsan, kung nakatawa siguro siya ng video punta, nagtaga, so parang Nagpipitik-pitik. Oo, tapos ganun baga daw, so, nagkidit daw. Oo. Kidit, pero okay lang. Nagkidit. Oo. Pero, kayang-kaya niya na. Pero sabi ko nga di ito mag-inom ibang bulong para aram ka na ang bulong nito yung talaga. So wala siyang ininom ng kahit ano. Wala po Dok. So Amazing 4 lang. Ngayon, nung nakainom siya halimbawa mga isang buwan, ano sa pag-ano niya, pagmati niya at saka yung pag-lakaw-lakaw niya. Kasi di ba farmer si Manoy? Oo, pero nagkusog siya o paano? Ang sabi nga ni sa mga kapitbahay may duman, uy, mga kakarugin, ngayon, makusog ka ngayon yan ha, tapos ngayon, nagputi-puti ka pa. So, lumakas si Manoy at naging gwapo pa. Tapos, yun na nga dito, hindi mo bagay sa nagpupundungan ko trabaho magtatanong-tanong. Pag sa loob kang balay talaga, abol niya nakistambay lang. Kaya sabi ko, okay lang, kasi hit-hit lang. Hanggang sa, sabi mo nga, I think after 1 month, yung 4 times a day, ginawa nila natin 3 times a day. More than a month, mga isa't kalahati o 2 months. 2 months. After 2 months po, yung pag-inom ni Manoy ng 4 times a day, ginawa nila na 3 times a day. At ngayon nga po, after 3 months sa pag-inom ng Amazing 4, ay nagpa-ultrasound, may mga test, tinignan ng doktor po na clear na. Opo. Kaninang umaga lang po siya. Kaninang umaga lang. Okay po. Kasi hapon kami nag-ultrasound, tapos hindi ko napabasa sa ultrasound, kahapon kasi nabagyan kami. Nag-work ako pa sa ultrasound. Pinabasa mo na, so resulta ng ultrasound. Kasi sabi ka ng Doktora Duman, hindi ka na ngayon magpro-problema, clear na ngayon ang ano. So wag na mag-problema si Manoy kasi clear na. Clear na. Wala na makita doon sa... Wala na daw. Di sabi ko sabing ano ito daw, sa prostate ba yun? Oo. Okay na ngayon yan, hindi na yung problema. Wala na rin problema, pati sa gallbladder. Pati si cyst, wala na rin. Praise God, hallelujah. Kaya nga sabi ko, kaya ngayon, sabi mo sa akin, Doc, babaan na natin dosage. Kasi from 3 times a day, ngayon po ang dosage 2 times a day na lang. Kaya nung malay natin, after mga another 1 month, baka once a day na lang maintenance. Para maiwasan ang bumalik yung mga karamdaman ni Manoy. At sana umabot na may 100 si Manoy. Di ba? Okay. So, ano po masasabi natin sa ating mga nanonood sa atin ngayon, sa ating FB Live, at makikinig din po sa ating radio program sa DCGB. Pasalamatan po natin na nanay, unang-unang ating dakilang Panginoon. So nasa inyo po ang pagkakataon. Sa mga sa mga kabibig ko po, sa mga anak ko po, nasubo ko na po ini na bulong ni Joey. Kaya po, kung halimbawa man, may gusto sa inyo na mag-try, hindi lang po sa opisina ni Doc para at least maranasan man inyo. Ang naranasan, makakagum po na
Nag-ibig na ako ito para sinakumako ako kapag ako. Kaya, muna salamat sa Diyos. Kaya na pahanap ko sa tingnan naman. Nagpapasalamat po ako kay Dok. Tapos sa Panginoon. Okay, so iyan po mga kababayan kong minamahal, kahit nasaan po kayo, ito po si nanay ay napapaiyak sa tuwa. At dahil nga po sa hindi na maoperahan si tatay Rogelio, after taking a missing for 3 months, na naka-recover na from prostate, gallbladder, cyst sa kidney. So, unang-una po, nagpapasalamat tayo sa dakilang Panginoon na binigay sa atin ang Amazing 4. Ang Amazing 4 po ay galing sa Amerika. Yan po yung Miracle SIM, Mega A, Multi-5 Mega 1, known as Amazing 4. At tayo nagpapasalamat din kay Tatay Rogelio at Nanay Merna na nagtiwala sa atin. At ako po ay nagagalak din kasi sabi ko nga kinanay, ito pong ibibili niya ngayon, kako i-memoro mo na si tatay para naman ay kasi nga po mayroon po tayong bago ngayon na programa na profit sharing starting July 1. At dito po yung mga bumibili, hindi po nawawala yung pera. Ibig sabihin, yung pera nila ay pwedeng kumita. Hindi po ito networking na recruit ka ng recruit. Ito po, mag-recruit ka o hindi, kikita po. Hindi ka gumalaw, kikita po ang pera ninyo sa profit sharing. Kung gumalaw ka, mas lalong kikita. Kaya nanay, congratulations po. Regards kay Tatay Rogelio na siya ay totaling pinagaling ng Panginoon Diyos gamit po ang ating Amazing 4 na galing po sa Florida, USA. So sa ating pong mga kababayan, sana po ay subukan ninyo ang ating Amazing 4 dahil nga po ito sa ang dami-dami pong natutulungan sa kanilang iba't ibang klaseng mga karamdaman at ngayon po tutulungan naman namin kayo financially dahil po dito sa atin yung pinag-avail ninyo ng mga packages, iyan po ay meron pong pwede silang kumita. Ang amin pong umpisa po ng amin pong payout ang payout namin po mag-uumpisa sa July 8 at every week po yan. Pag kayo po ay kumita, ilalagay po natin yan sa inyong ATM account yan po sa PS Bank na meron po kaming tie-up para po sa ating lahat ng mga distributors na kumikita na po yung kanilang account. So maraming salamat nanay. God bless. Regards kay Tatay Rogelio. At sana ay tuloy-tuloy ang pagaling ni Tatay at tumaba man lamang ng 120 para tayo magsama-sama sa tagumpay ng kalusugan at ganoon po sa kabuhayan. Maraming salamat and God bless to everyone. Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Nandito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo na naibigay ito pong Miracle SIM Mega Multi-5 Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo nanay kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay. 47 anyo. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinungansa na po, so pagbaksina sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ming kadaiman kami, daiman pwede kami mag-admit sa BRDTH sa bawal, daiman kasasaka, daiman na mga bantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung na po ito pag ang pangarang ng physician surgeon. Yung para-injectionan siya kay 7 aldaw, dalukang 7 aldaw, ning antibiotic sa kamay mga
mga reseta pang mga bulong ng mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, balik ko naman sa sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasukreatin na niya. Ang utro ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alang tao na sukreatin na niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko naman result. Ang gawin ngayon, ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist na yun, na dialysis ngayon iyan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, abo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngayon ang lawas ko, ang nangyayang ako maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining amazing for radyo. I-try ko, nagdigdi ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko, kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alam ka so creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna. Subukan natin. Subukan mo tangay ining missing 4. Di yo, inot, andara ko sa nangani, 1K. Dahil akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc Ning, 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako rin sa half month. 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong sandro, nagtatawad na nga niya, abo na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na. Naanit baya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala dara ko naman sa park, sa Daraga. Libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so creatinine niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom ng Amazing 4, twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. So from 541.89 naging 105, which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin may papaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, Kalusugan at bayanihan. Makinig para